Good morning mga ka-tandem. Rainy season is here but that's not stopping us on making some videos and vlogs. So yung agenda natin today is papagawa yung Kymco dahil may problema sa brakes niya. So yun yung una nating agenda. After that we will do the Nmax review. And after that, food trip tayo sa Severina. Okay, so madaming vlogs na mangyayari ngayon. Sunod-sunod yung videos. Check it out. So, thank you for watching and have a good day. Bye! Kanina pa nag-aalboruto to. Ayun natin nyo, galit to. Ayun o. Uy! Galit! Galit na galit! Kanina pa siya nag-aalboruto guys. Bagal ko daw kumilos. So yeah, magsha-shoutout lang tayo. Shoutout to Max50, another motovlogger based in Taiwan. Is a fellow Filipino motovlogger that is riding the roads of Taiwan. So shoutout to you, bro. Keep doing what you're doing. Wow, that's a dupe though. So next shout out to all of our subscribers. We have hit the 53 subscribers mark. So yay, 53 subscribers. Thank you everyone. Nice bike. So yeah, dati nagsimula lang tayo sa 12 subscribers, Lacha and family, and the other some unknown strangers. But now we are 53 subscribers strong. So thank you for that guys, and thank you for the lovely comments and suggestions on how we can improve the video. So thank you for giving us those kinds of feedback. It helps us a lot. Yeah, you recommended that my GoPro is a little bit too low. That's why I have adjusted it. And medyo tinaas ko na. Sana nagustuhan nyo yung bagong setup natin guys. So keep the comments rolling. Keep the feedbacks coming so that we can improve on our videos more. So thank you guys. Dito na kami ngayon sa PS5. Etong Suzuki yan, mala ano siya, no? Mala Mini Cooper. Astig yung style niya. Dito na kami sa PS5. Pero nga, pupuntahan muna namin yung sa Severina. Di muna namin i-check yung Kymco ni Dad. Diretsong Severina kami. Okay? Okay? Sige guys, so yun lang. Dito kami yung dinadaanan namin tuwing kumakain kami ng mga street foods like dito kasi sa Severinas, sikat siya sa mga chillax places paggabi. Pag gusto mong kumain ng pizza, manginom, magtusok-tusok meaning mga isaw, yung mga barbecue, Betamax, those kind of lovely stuff. Dito yan sa Severina. Unfortunately, we don't have that at Marcelo. So yeah, dinadayo pa talaga namin tong Severina just to experience those kind of stuff. It's the closest to our home, so yeah, we are usually here on the weekends, so we have free ample time. Okay, so I haven't cleaned our Nmax yet guys, but we'll probably be cleaning it on the weekends. Yep, after we make sure that this Kymco is already fixed. Poor dog, chained to a tree. You saw that guys? Ha? Ano ito? Ang paggawa ng motor? Paggawa ng kotse ito eh. Pag namembreno ka, naglalak? Oo. Kailangan nyo sir i-bleed tapos tinisin yung caliper nun. Kung kaya sa bleed lang. Hindi nyo tinapapan ng fluid. Ang ano eh, pag ginaganon, naayos naman. Pag ginaganon ng malakas. Yung likod, pero may problema yung lock. Mismo nun sir, yung caliper piston, ayaw bumalik eh. Possible yun sir, ang start muna natin doon, mag-bleed ka, baka may hangin. Pero kung hindi siya makuha sa bleed, lilinisin mo yung caliper nun sir, yung caliper piston. Lalabas natin yun para malinis, tapos bleed mo yung fluid. Okay. So Pwede naman sir, pero dito sa labas mo, ma'am, meron na yung paglabas mo ng Severina, nasa kanan, yun ang
pag kanan mo lang sir, meron dun eh. Ay, ganun? Good morning guys! Nakadating na tayo, nandito na tayo kila Dad. And yeah, ipapaayos natin yung Kymco niya. Since medyo busy siya, tayo na yung papaayos. So ito, ang problema kasi nito is yung brake. Ito problema yung brake niya eh. Kita nyo nga Iba diba? So ito, may problema. Hindi na gumagalaw yung gulong. Sabi niya ganito ko lang daw eh. Kapag pinaandar. Hindi. Kailangan mo na mapakawala to. Anong mapakawala? Mapakawala. Kaya na. Malapit lang din naman. Diba? Kaya. We have decided to take the Kymco and have it fixed. And medyo ano siya how do you put this? Yung brake niya malakas talaga. Problema to. Okay, so andito na yung wallet ko. Kompleto na tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Ang bagal mo. What's up? What's up? Kaya ako. Ewan ko lang kung may angkas. Kasi naka-brake. Problema ngayon sa brake. Ganda ng Kymco, classic vintage style. I like this. I like this kind of style. Kymco. So yeah, if you're a fan of Kymco, give us a thumbs up. Nakakapanibago siya. Wait lang, tigil mo na tayo. Ha? Tigil. Bakit? Tigil ko yung apakan. Pero baka ganyan. May apakan yan. Ito. Wow. Binibindot siya para magkaapakan. Again guys, this is the Kymco like, something like that. Vintage look. Awesome bike. It's comfortable as well. Malaki yung leg space niya for a motorcycle. And yeah, actually this is kinda a hands-on review of what it's like to drive a Kymco. So it's really different. I can say it's really different from riding an Nmax. Yeah, and the styling. Yes, the styling is people who admire the vintage look. That's a problem. We're having some problem on the brakes. We had the problem before. So yeah. Okay, so we're only doing 30 kasi nga pinipigilan tayo ng brakes eh. Oh. Okay, so kailangan kong tumingkayad para ma-ensure na makatawid tong motor. Ang bilis niya ang bilis niya mag-brake. Shit. Oh. Para ko naka-brake agad oh.
Oh my god. Biglang bumitaw yung brakes. Grabe. Biglang bumitaw yung brakes. Nakita niyo yun? Tak! Gumanon. Bumitaw. Oo. Bumitaw. Pumiltik. Ayos na ba? Okay, okay. Ayos na. Pero hindi ko na bibindutin tong left brake. Pero ang bibindutin natin tong right brake. Pero pumiltik. Nangangamoy na. Pwede itakbo sa malayo. Oo. Delikado, delikado. Pero kita nyo guys, medyo bumilis na tayo. Kasi pumiltik na yung brake eh. Nag-loosen up na. Dito tayo. Sige, sige be. Ha? ko lang ng mga underbone. Wala ako niyan, sir. Paano wala? Wala akong ganyan mga parts na Kymco-like. Ah, hindi kasi yung Ano yan, sir? Multi, meron talagang Kymco doon eh. Dito. May ano pre? Sa may Hyundai, Doon, meron na Kymco doon. may ano, Tandem point. Kanan ka dyan sa ano. pinoint nila sa 100 meters. Doon tayo kakanan kung saan nagkakanan sila. Big V Motorcycle Parts and Accessories. Okay, we're gonna signal. Turn right now. Then Turn left in 40 meters. okay. Turn left tayo dito. To turn left tayo agad. Then what? After turning left, saan tayo? 170 meters nandun na tayo. Okay, 170 meters nandun na tayo. Medyo, ano, paloob nga siya. 90 meters. So, dito na. Lapit na tayo. Ayun o, Kymco. Saan? Saan? Oh, ano? Authorized service shop. Pucha. I hope they fix this baby of mine. Hello. May problema yung brakes ko. Kasi pag kumakapit din. Ha? Taas natin? O center stand ko na dito. Ayan. Ayun, yung brakes ko kumakapit. Motorcycle parts. Dito natin papaayos si Kymco. So yun nga guys, pag may problema yung Kymco nyo, dito kayo pumunta sa Big V Motorcycle Parts. Bangal lang. Nakapakita nga naman si Raba siya. Diyan na ako mag-pause. V-belt. Iwas ka sa checkpoint.
Parang feeling nila pag may ganitong ano, napaka, ano yung classic. Oh, mabait ka. Hindi ka na paano eh, pag ito ka pa. Napaunahin nyo na, sir, mawala na kayo. Lahat ng ano yun, lahat ng like. Ano eh, Classic. Vespa rin, sariling Vespa. Hindi na sinisita. Wala kasi magdanako na nakalike eh. Oo. Pati yung mga nakabenta, walang riding yung tandem. Yun ata medyo low weight kung muna. Hindi mo ako tanong. So guys, ito na baklas na po ni Kuya ang Sir, what's your name po ulit? Mel. Siya si Kuya Mel of the Big V Motorcycles. Siya yung nag-aayos ng Kymco natin. Yan, yung brake talaga yung problema and nabaklas na niya. Medyo tumagal siya dun sa windshield kasi yun nga, di pa nga nabubuksan. So ito na ang naked look ni Kymco. Kasi ako nang basahan dyan. Okay, wala na. Parang gugupitan lang siya eh, no? Kasi delikado yung fluid sa ano. Oo. Para siyang gugupitan na yan. O, di ba? Napaka-social. Bali, hindi na siya masyado nakalulubrikan. Ah, Kaya nangyari, nag-stack up na siya. nangalawang po ba? Hindi man siya kalawang. Actually, talagang wala siyang lubricant. Oh. So, nangyari, bakal sa bakal na. So, kailangan namin ito palitan. Ipabili na ako doon. Yung brake pad naman boss, okay naman siya. Okay naman po yun. So yun nga. Kung nagdali ko siya, ganun pa rin. Yung stack up siya. Kailangan talaga ng lubricant. Bali, pag yun sa bago na bibili natin, lubricant ko na siya. Ulit po siya. Yung kung check po natin, nagba-backplay na daw siya. May niya po yung medyo yung bago na. O, yung bago na. Kasi yung luma mo, kaya niya talagang bumalik. So, Oo. kaya maririnig yung spring talaga. Ayun. Medyo, try lang natin pagkabit. Sana okay. Nag-improve na siya. Yung, Pakachamba. yung dati daw kasi, yun nga, hindi na bumabalik yung spring. So, nag-worn out na siya, pinalitan na. And well lubricated na din to. I hope it's okay. And ready na si Nmax pang, si Kymco. Like, pang long drive. Okay. Okay, binabalik siya. Sino nga express mamaya? It's also really safe here, yung mga gamit nyo. Because they have a CCTV. So very safe, very professional as well. Mostly dito is Kymco parts nga. Kung mapapansin nyo guys, yung itsura ni Kuya, kamukha niya si... Diba? Kamukha niya guys. Baka siya talaga yun in disguise, no? Hindi natin alam. Ano siya, police sa umaga, motorcycle expert sa gabi. Sana may break. Meron naman po. Pag nagbabubbles, Lalabas pa siya ng hangin. check mo, sir. Patay ko yung gulong. Kung meron pa siyang ano. So, paki-brake lang, sir. Okay. Okay.
Okay. Okay. So, Okay siya guys. Galing. Break na siya. Bumabalik na Thank siya. you, kuya. Alam po ulit, ano ibig sabihin ng KBR? yung OBR, di ba? Original back ride. Oo. Meron din KBR. Oo, ano po Kami yun? nasunod yung kabit back ride. Kabit ang naka-back ride. So yun, di ba? Sanay tayo mga motor. May kasama ka pang OBR, official back ride, original back ride. Kasi nga, si Kuya, minsan may May kasabay, KBR. Uy, baka hindi siya mismo. Grabe ka na. Akala nila legal natin misis yung ano. Kasama rin kasi misis kapag Oo. Kaya pag gano'n, tinatanong agad namin pagdating sa ano. Anong dala mo? OBR, KBR? KBR pa tahimik na. Wala ko. So guys, eto, thank you kay Boss Mel. Nagawa na ang ating Kymco. Paalis na tayo para mag food trip sa labas. Makapagparating ba yung Dr. Fury? 11. Okay na again guys, punta kayo dito, Big V Motorcycle if may gusto kayong paggawa ng Kymco motorcycles such as the like. Okay, labas ko lang.